today's video, mag-unbox tayo ng Coleman Party Shade DX360. Ito yung mas malaking version ng Party Shade ng Coleman na matagal ko lang gustong bilhin na actually. And for you guys, I will unbox it. And ayun, samahan niyo ako. Tara! So ayan yung Party Shade DX360. It has two sizes. May 300 and I got 360. Ito yung mas malaking version, guys. Ito siya from the box. It's kinda heavy. May mga 50 kilos ata ito mga besh. Ayan. And then ito yung laman niya sa loob, guys. So binuksan ko na siya to check all the parts. And ito yung kasama niya. Yung shade niya. And bubuin ko to mag-isa. Actually, kaya to buuin mag-isa, kaya ako siya binili. So, let's start with the head. Ganyan. Ito yung pinakamalaking part ng ano, guys. Kailangan nyo muna buuin. So ito guys, ano lang to, parang may goma na ano, tapos meron lang siyang lock dito. Malalaman mo kung para saan to. Diba? Easy. Dito guys, meron lang siyang parang clip, tapos pag pinush mo siya, that's it. Kabit na siya. Yan, ito yung leg niya guys. So, flip open mo lang to. Then, ayun na siya. Apat yung ganito niya. So, ito yung legs niya. Tapos, ito yung ikakabit dito guys. Ang corners niya. So, meron ulit siyang pin na ganito na pang-lock niya doon sa loob. There. Very easy. Yun. Kasi super dali niya lang guys. Kaya kahit mag-isa mo, matatayo mo siya. Yung tayo mo siya. Then yung shade niya, actually kaya siya mag-isa, pero hihihin ko na yung tulong ni Jowa. So on both sides, hatak-hatak lang. So ito guys, yung velcro niya, kung tatayo nyo to mag-isa, kailangan i-press nyo muna siya dito. Yan, ganyan. Para mahatak nyo siya kahit mag-isa.
and you're good to go. Tapos dito guys, may velcro din. Siyempre, lalak mo rin siya para maganda. And secured ang iyong hand. O, diba? Pwede mong i-adjust yung paa guys para pataasin mo siya. So, i-press mo lang to para tataas siya guys. Paka natin. O, diba? Yeah! Napakadali, diba? Jowa, ilalim daw to. Ito daw yung maglalak doon sa cover mo and yan. Alright. And then, meron pa akong nakalimutan guys. Itong lubid na to para protektahan yung tent niyo from flying. So, kailangan nyo siyang ibaon sa lupa. So, mga ganyan. And then, babaon natin. Ganyan. Then, eto guys, yung parang bumaon siya sa lupa. Pwede niya actually hindi gawin yung lubid-lubid na yun. So, ito ang kanyang mahiwagang pako. O diba, ang laki. And ito yung pangbaon dun sa tali. So, ito na lang gawin natin guys. Since hindi naman masyadong mahangin. So, babaon ko siya dito. I called for backup. Hindi na carry ng powers ko guys. So this is it guys, it's already standing and ayan, the color is mustard yellow and dark green. Yan. Pwede na guys. So ito siya, Party-Shade DX360 UV Pro. It has two colors guys. Meron silang yung silver and red. Ayun na siya pag nakatay. Diba? It's so nice. And it's really big inside. Whew. Really, really big. Ayun lang. Diba napakadaling gawin? So, that's the unboxing of the Party-Shade DX360. So if you guys are interested, nabili ko lang siya ng 15,000 yen on Amazon and free shipping. So ayun lang guys. That's about it for this video, and if you like it, please give it a thumbs up and share it with your friends. And of course, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell beside it so you get notified on my next uploads. I'll see you guys in the next one. Bye!